So mga ka-Swertres, no, mayong buntag sa inyo mga ka-Swertres. Welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So mga ka-Swertres, no, since day off na ako mga ka-Swertres, no, ikan sa akong trabaho, no, mag-update sa ato ang guides mga ka-Swertres, no, sa itong papanghatag ng combinations and guides mga ka-Swertres. Okay, so sa mga baguhan lang, huwag kalimutan no, mag-subscribe ng ating channel, Swertres Cebu TV, and huwag mo kalimutan i-hit pa yung notification bell dahil hindi na po tayo dito nagbigay ng combinations, kundi nagbigay po rin tayo ng mga guides paano po makuha ang Swertres 3D Lotto mga ka-Swertres and last 2 no, sa STL Mindanao and also sa yung Swertres sa Mindanao. Okay, so again mga ka-Swertres, congrats natin yung binigay natin na combinations mga ka-Swertres, okay, sa free views video natin, no. So 3 to 4 9 PM ni gawas ka BE and tong 113 is still mga ka-Swertres and daghan ta nag-slide sa STL nakato atong gihatag na 402 mga ka-Swertres, no. Okay, so mga ka-Swertres, no, alam ko i-share sa inyo ha, basis kalamagitan sa ato ang guides, no. So sa kamao na mo gamit sa tong guides, sa ni-follow sa tong guides, congrats and sa nag-comment na sa mga nakadaog, congrats nyo mga ka-Swertres. Okay, so dirita una mga ka-Swertres, balik gihapon tani. Okay, so TBT mga ka-Swertres, no, usan nga na guide nato, wala natin tutorial ana. Okay, so sa mga baguhan lang, please i-click niyo ang kining description sa video, may title, tapos ato mo sa description makita mo tanan guides nato na tutorial mga ka-Swertres, so labi na katong proper using sa syndicate and mirror number, kano sa pwede mo gamit, kano sa pwede mo gamit and unsa nga oras. Okay, so dahan ta guys mga ka-Swertres, no, about sa 3D mga ka-Swertres, gusto lang makabalo, so please lantawan niyo dito mga ka-Swertres. Okay, so TBT mga ka-Swertres, katong also sa nigamit sa toang kanos at pwede mo taya og eskalera. Kini mga ka-Swertres, no, dili jud ko masipyat ay mga ka-Swertres, masipyat laman gani panagsara kaayo mga ka-Swertres, no. So mga ka-Swertres, no, kung dili mo makadaog sa single combinations ay mo kabala ka mga ka-Swertres, no. Kung hilig lang gid mo sa 3D ka-Swertres, no, lantawan niyo atong tutorial kano sa pwede mo taya og eskalera. Okay, so ayun kagabi mga ka-Swertres. Okay, so ito ang nahon mga ka-Swertres, again ang atuang TBT guide mga ka-Swertres, no, di ba sa 9 PM is ang resulta is 432. Kini mga ka-Swertres, no, kung yun i-apply ang ato ang TBT guide, no, kung lilantaw lang mo sa tuang tutorial mga ka-Swertres, no, sa July 2 mga ka-Swertres, no, sa July 2, okay, sa July 2 wala ni siya mga ka-Swertres, no, wala ni lusot usa ni son TBT. July 3 mga ka-Swertres wala gihapon, no. Okay, pag July 4 mga ka-Swertres diri na sa 9 PM. Okay, so yun mga ka-Swertres, no. So I admit mga ka-Swertres, no, na tawag ni nakarambol sad ko gabi, gamay rasad siya mga ka-Swertres, no, pero okay na kaayo at least man lang. Okay, so amo ni akong gibuhat mga ka-Swertres, amo ni unang tip na akong gibuhat. Pag wala ni lusot si 2 mga ka-Swertres sa July 2 mga ka-Swertres, sa July 3 ang mag-ubar ana is tawag nito, ang mag-ubar ana ay 2 and 3 na ka. Okay, kung mutaya ka sa 9 PM mga ka-Swertres gamit ang atong TBT mga ka-Swertres, kung mutaya ka sa 9 PM I mean sa 2 PM sa alas 2 ang imong daluhan ni 4 moto mga ka-Swertres, no. Pag July 3 sa alas 2 ni taya kog 2, 3, 4 kana nga combinations mga ka-Swertres. Okay,
So nagsige lang gyapon ko mga ka-short akong gi sulod ang atong guide, no. Pag human sa last 9 mga ka-short wala gihapon si 3. Pag 4 mga ka-short 3 gahapon didto nako nibundak mga ka-short 3. Okay? So nana ko tutorial ha yon sa ato ni paggamit. Okay? Sa mga baguhay lang para di mo maglibog kanong nilak ang ta. Tantawan nyo ang atong tutorial ganito mga ka-short 3. Okay? So pag July 4 mga ka-short 3, okay? Pag July 4 dapat mga ka-short 3, no? Is makuha na yun ang combination na kining 2, 3, 4. Okay? Ang pingan na nyo mga ka-short 3. Okay? Since last July 4 ano na ng ampingan. Okay? Sunod na tong buhaton to confirm na to mga ka-short 3. Okay? So try to check ninyo, no, para dili mo makaingon nga namutbot ko mga ka-short 3 or nagistorya ko diri na ano-ano lang, no. Natay tutorial nga to mga ka-short 3, no, kano sa tap pwede mo tayo og eskalera. So na to mga ka-short 3 4 to 5 nga double, no. Kung mugawas na ganiyang double na kaupat mga ka-short 3, pwede na kamo tayo og eskalera mga ka-short 3. Okay? Pwede na kay kamo tayo og eskalera. Gamitan ni ninyo mga ka-short 3 no nga to ang guide ha. Dili ko mo ingon dili ko mo kuana na kana inyo ang guides, no, mga ka-short 3. Okay? So mo tanaw mo sa tuang kano sa tap pwede mo tayo og eskalera. Gamitan ni ninyo na guides mga ka-short 3, no. Dako kinagtabang sa inyo mga ka-short 3. Okay? Again, mulusot na ganyang double na 4 mga ka-short 3 kaupat, diha na ka masugod mag-eskalera. Okay? So try nyo to check mga ka-short 3, no. Ipan nyo mga ka-short 3, no. Kano sa siya kano sa siya pwede tawagan ni nag-eskalera mga ka-short 3. Try nyo diha ang pizza sa mga ka-short 3, no, sa July sa June. Hinapo sa June, tanawan ninyo na mga ka-short 3, di ba nag-double siya hangtod gahapon, di ba sa alas 5 is 886, di ba? So 886 kay 940 man sa alas 2, di ba? 886 mo ni ang ikalima, siyang ikalima na double mga ka-short 3, no? So 9 PM matik na ka mga ka-short 3, no? Sa guide na kanu sa kabili mo tayo og eskalera. Okay, kuha na nimo ang katuimong 423 or 234 gamit kini na guide mga ka-short 3. Okay? Diha palandaan pwede na ka makuha, pwede na ka makakuha sa eskalera na 234 plus punan pagit sa tuang TBT guide which is July 4 and wala po siya nigawas ang tuang waiting na TBT guide. So dako ka og chance mga ka-short 3. That's why mga ka-short 3, no, naka nota gabi. Okay? So sa katong wala nakasunod sa tuang tutorial ha, sa ganahan lang sa mahilig lang para sad mo makaingon nga tinod na ato ang istorya, lantawan nyo ang tutorial nato, no, mga ka-short 3, no. Ang kato ato ang tutorial nakara sa tap pwede mo taya og eskalera, kano sa tap pwede mo taya og double, no, og unsay possible combinations unsay possible numero kung eskalera and or double. Okay? Proper using sa syndicate and mirror number na agihapon ta dito mga ka-short 3, all draw guide and every draw angle guide, no, kung ganahan mo nga magamit mo ang every draw na agihapon mga ka-short 3. Okay? And sa all draw pili lang mo sana mga ka-short 3 kung ganahan ka nga possible combination may buwan mo taga draw anang orasa, so igamit ang every draw angle guide. Okay? So proper using sa syndicate and mirror number na agihapon ta mga ka-short 3, no. Apil gyapon na siya. Ug kung sa nakabutan diha kung sa kanu sa pwede oras nimo gamiton si syndicate and si mirror. Okay? So ana lang sa mga ka-short 3, no, ako lang siyang share sa inyo ha unsa ka importante ang atong guide nga akong gi-share sa inyo mga ka-short 3. Okay?
So I hope na kamo na mo nagamit, and sa kamo na mo gamit sa nag-comment sa ko and sa nag-PM, congrats ha. Kamo na siya mo gamit, and nakadaog na po siya mga ka-shortress, no. So congrats and nalipera sab ko mga ka-shortress, no, kaysa akong gipanghatan nyo na guides nakamaorasan mo mga ka-shortress. Okay, so ana siya usbon ako mga ka-shortress ha. Wala ko diri nangayo, wala sad ko diri nagpaabot og na tawag ni kapalit mga ka-shortress, no. Ang ako lang diri mga ka-shortress is maghahatag ko niyo guides and tips, labi na sa kato mga mahilig mo taya og mga PCSO game mga ka-shortress, mo taya hilig mo taya og mga 3D luto and uban pa na siya nanduha sa PCSO. Okay, so abang-abang lang mo mga ka-shortress, no, dahil hindi lang po 3D ang ibigyan natin na ang guides dito, dahil 4D loto mga ka-shortress, no. Magbuhatan sa tao guides sa 4D luto. Okay, so dali ra kinang 4D luto mga ka-shortress, no, kay bisag bali-balihon nimo is only 0 to 9 ra na siya mga ka-shortress. Okay, so ano lang mga ka-shortress, congrats again, and I hope, no, sa akong gihatag na combinations karon handun do siya og mano, congrats na pud ang musugat sa tuwa by next update. So ano lang siya mga ka-shortress, and God bless, no, God bless inyo mga ka-shortress.